Totoy Bato! Yo, Warzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa katahuran nining mga orasa ha. Ayan. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Kumusta naman po ang ating sunod-sunod na holidays? Yeah, word sakit naman ang akong kigol oy. Totoo yan. Dahil nga, alam mo naman pag walang pasok po mga kabisyo, abay nasa bahay, nakaupo lang po tayo. Alam mo naman yan. Ikaw, Col, kumusta naman yung mga nasa biyahe ngayon? Okay ba? Nagbalik na ba yung mga artista galing sa probinsya? Siyempre, welcome na naman po sa ating programa. Ang ating programang Totoy na Love. Kasama niyo naman po. Ako po ang inyong Uncle Totoy Bato. Ayan, at samahan niyo po ako hanggang alas 12 po ng madaling araw. Ano bang kalagahan ngayon mga kabisyo para sa ating mga kabisyo po nating mga Muslim dyan, no? Of course, ngayon ay holiday at Idil Fitir po yan. At base po sa ating pananaliksik po mga kabisyo, ang Idil Fitir ay isang mahalagang kapistahan sa Islam na ipinagdiriwang upang magbunyi at magpasalamat pagkatapos ng buwan ng Ramadan, ang panahon ng pag-ayuno sa Islam. Kaya ngayon mga kabisyo, holiday na naman ngayon. Of course, shout out po sa ating mga kapatid nating mga Muslim. Yan. Anyways, hello once again yung mga nasa lansangan ngayon. Siyempre sa ating mga Lala Move driver, Grab driver, taxi driver, mga bus driver po na nakatutoy ngayon. Mga konduktor, ayun, no? Hello din po sa inyong mga pasahero. Ayan, meron din tayong mga nabalitaan. Hindi lang sila yung mga nakikinig sa atin. Pati na yung mga 24 oras na mga kainan. Pag kumakain po kayo dyan ngayon sa isang fast food, sa isang kainan na may radyo dyan na nakikinig sa atin, pwede nyong videohan, ipadala nyo po sa akin, no, sa Totoy Bato Official, or hanapin nyo lang, no, Totoy Bato Love Radio Manila. Ayan, sa gabing ito, magandang pag-usapan dito mga kabisyo. Etong tungkol na naman sa yung pagiging in love ka, no? Yung nagaganap sa isang relasyon kung saan nangingibabaw at nagpapahalaga ang salitang in love. Siguro dumaan din sa'yo siguro nung high school siguro na ikaw ay na in love o kaya elementary, di ba? Makabuang, di ba mga kabisyo? Oo, naalala ko yan ng mga kabisyo nung high school siguro. Hindi. Nung una pala, elementary, yung magkakaroon ka ng isang crush ka. Tapos na-crush ka sa kanya dahil marami kayo. Nung pagdating naman ng high school, yung in love na yung feeling in love ko po mga kabisyo, no, mahirap talaga. Kumbaga, ito yung lagi nating naaalala, no, tungkol sa love. Ayan. Sabi nga, biro nga sa amin to, no, nung nasa high school pa kami mga kabisyo, yung mga kaklase po namin, ito yung laging binibiro sa atin, no. Etong kasabihan na love is like a bubble gum. Kung mupilit, makabuang. Sa Tagalog ba, love is like a bubble gum. Pag dumikit, nakakabuang. Totoo yan. Nung araw po mga kabisyo, no? Anyway, yan po yung ating pag-uusapan, yung pag-ibig. Yan, no? Siyempre, ang pag-ibig po ay isang mahalagang bahagi po ng anumang relasyon. At meron po itong maraming dahilan kung bakit mahalaga. Isa nito itong pananatili ng motibasyon. Ayan, no? Ang pagmamahalan ay nagbibigay ng inspirasyon. At syempre, yung motivation sa bawat isa
upang magtagumpay sa mga layunin at ambisyon sa buhay. Naalala ko lang to mga kabisyo, no? Nung high school, di ba? Meron kang palalab, di ba? Meron kang crush. Pambira. Siyempre, ginagalingan mo yung pag-aaral mo. Oo, lagi kang merong assignment kasi gusto mong mangopya siya sa'yo. Wow! Yawards, oh! Di ba? Yun nung araw po mga kabisyo. So, ginagalingan mo lagi yung pag-aaral mo kasi nga meron kang motivation dahil sa pagiging in love. Ganon din siguro sa iyong pinagtatrabahoan ngayon mga angkol, no? Kapag ikaw ay may motivation, in love ka siguro sa trabaho mo. Ayan. O kaya naman, in love ka sa ka-office mate mo. Pero siguraduhin mo ikaw wala kang asawa. Or siguraduhin mo rin na yung ka-office mate mo, wala ding asawa. Mahirap na mga kabisyo. Alam mo na mangyayari niyan mga kabisyo. Kaya naisip ko, no, etong gawin niyo po, puntahan niyo po aking fan page sa Totoy Bato Official at may nilagay po ako na mga sinyales na kailangan mo na talagang hiwalayan ang partner o kaya jowa mo. Yan yun. Pag nawala na yung love, syempre, hiwalayan mo na yung partner mo. Paano ba? Paano ba malalaman na wala ng love? Ayan, mga sinyales na kailangan mo nang talagang hiwalayan ang partner o kaya naman jowa mo. Pag yung misis o kaya mister mo, huwag mong gawin ha. Maawa ka naman sa mga anak. Maliban pag hindi mo na kaya yung ginawa. Pero eto, pag-uusapan natin mga kabisyo to, no? Partner o kaya jowa, yung shota lang to siguro mga kabisyo, no? So, sinyales po yan na kailangan mo na talagang hiwalayan ang partner o kaya jowa mo. Yawards, oh. Tawas angkol, oh. Auntie din, oh. Yan. Siyempre sa ating mga pamangkin dyan, oh. Pwede din kayong sumali dito at babasahin po natin yan sa ating pagbabalik dito sa ating programa pa rin, no? Tuloy-tuloy pa rin ang ating mga music, no? Mga love songs hanggang 12 midnight dito sa ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Abay, syempre, 9 to 12 midnight, basic, nakatutoy na yan. Awards, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!